Okay, if we are given a lens power of, let's say, -1 diopter, cylinder axis 180, the thing is, madali natin makukuha kung ano yung magiging lens power, di ba? Sabi natin, what is the power at the principal meridians? Of course, kailangan natin intindihin muna, ano ba yung dalawang principal meridians? So dito, dalawang principal meridians natin would be 90 and 180. So yun na yung dalawang principal meridians natin. Next, ang tanong ngayon, ano ngayon ang power sa dalawang principal meridians? What will be the power at the 180th meridian? Sabi natin, the power at the axis meridian is 0 or plano. In a simple cylinder, walang grado or walang power sa may axis meridian. Tanong, where would be the -1 diopter be located? Syempre, mapupunta yan sa may 90th meridian. So, there's no question about yung dalawang principal meridians. Now, the thing is, when we are asked, ano naman ang power on the oblique meridians? In other words, meridians other than the principal meridians. So, paano naman ang mangyayari ngayon? Now, pwede tayong gumamit ng mga simple na ratio kung para malaman natin kung ano yung magiging power sa mga certain meridians. Hanapin lang natin ano ba or gaanong kalayo ba siya doon sa may axis meridian. Now, if let's say it is 30 degrees from the axis meridian, then the power here will be 25% of the cylinder power or 1/4 of the cylinder power. As such, ito, yung cylinder power natin dito is -1. Now, yung degrees niya from yung 30 degrees from the axis meridian is 25% of -1 ang magiging power dyan. So, ibig sabihin, mayroon siyang -0.25. Okay? Now, 30 degrees from the axis, that meridian will receive 25% or 1/4 of the cylinder power. Now, it just so happened kasi na dito sa ating principal meridian o yung power meridian natin dito in this case is -1. Ang 1/4 ng -1 is 0.25. Okay? Now, paano naman? Napunta naman tayo dito. 45 degrees from the axis. Ganyan naman yung sinasabi ngayon sa atin. Kapag yung meridian ay 45 degrees from the axis, ibig sabihin naman nito, tatanggap siya ng 1/2 of the cylinder power. Ano ba ang cylinder power natin? As we say, ito ay meron siyang power na -1. So, ano ang 1/2 ng -1? 0.50. In particular, -0.50. So, the 45th meridian here will receive -0.50. Next, kapag sinabi naman natin 60 degrees from the axis, ilan naman natatanggapin yan? Ang tatanggapin naman yan ay 75% of the cylinder power. So, ibig sabihin, ano ba ang 75% ng -1? 0.75 or -0.75. So, ang 60th meridian ko tatanggap ng -0.75. In other words, wag nating kalilimutan na ang 30 degrees from the axis, tumatanggap siya ng 0.25. Ang 45 degrees from the axis, tatanggap siya ng 50% of the cylinder power. Ang 60 degrees from the axis, tatanggap siya ng 75%. Ang tanong, ito lang ba ang merong 30, 45, 60 degrees from the axis? Siyempre, hindi. Kasi meron ka pa rin namang meridians on the opposite side. Tama? So, meron ka pa rin meridians on the opposite side. As such, meron kang sabihin na natin, ito, 120th meridian. Pag tinanong natin, 120 is how many degrees from 0? Particularly, yung 0 na sinasabi natin is also equal to what? It is also equal to 180. So, 120 difference niya with 180
o yung pagitan ng 180 at saka 120 is also 60 degrees. So, pwede natin sabihin na ang 120th meridian, 60 degrees yan from the axis, will receive 0.75 of the cylinder power. So, it will receive 0.75 of the cylinder power. So, burahin ko lang para mas malinis. So, it will receive 0.75 of the cylinder power. Next, pag sinabi naman natin ngayon na susunod, 135. 135, how many degrees yan from the axis? Ganong kalayo siya from the axis? 180. And that will be 45 degrees from the axis. Anong sabi natin? Kapag 45 degrees from the axis, that meridian will receive 50% of the cylinder power. So, it will receive 50% of the cylinder power. So, yung 135 will receive, ilan? 0.50. Next, pag sinabi naman natin, 150. So, 150 naman is 30 degrees from 180th meridian. Therefore, the 150th meridian will receive 0.25% of the cylinder power. So, in this case, minus 0.25 diopter ang tatanggapin ng 150th meridian. Take note, yung sinasabi nating 0.25%, 0.50%, or sorry, 25%, 50%, and 75%, we are talking about the contribution of the cylinder component alone. Meaning, kung meron tayong spherical component, we need to consider or we need to add yung power na ibinibigay ng spherical component. As such, kunyari, meron tayo ritong minus 1 din dito. So, minus 1 diopter sphere. Kunyari dyan, minus 1 diopter sphere combined with minus 1 diopter cylinder, axis 180. Ganyan yung lens prescription. Ano mangyayari ngayon? Do not forget to add yung binabahagi ng spherical power. All meridians will receive minus 1 from the spherical power. So, lumalabas yung plano ko rito. Yung plano ko dyan, magkakaroon yan dagdagan ko yan ng minus 1. So, magiging minus 1 ang power niya dyan. Eh dito naman, yung 30th meridian ko. Yung 30th meridian ko, tumatanggap yan ng minus 0.25 from the cylinder component. So, dagdagan ko yan ng plus minus 1 minus 1.25 diopter ang total power na meron ngayon ang 30th meridian. Kaya tayo nagdadagdag ng minus 1, okay? Kung sakali lang naman, meron siyang spherical component. Whatever the spherical component is, do not forget na nagbabahagi yan ng equal power on all meridians. Sa lahat ng meridians, tumatanggap siya ng same power as your spherical power. Now, kunyari lamang, meron tayo dito, let's say, meron kang binigyan ka rito, kunyari, minus 2 diopter sphere combined with, let's say, minus 4 diopter cylinder, axis, 180 muna. Sige, 180. Ano mangyayari ngayon? Pag tinanong ka, what is the power on the 180th meridian and the 90th meridian? The 180th meridian will receive what? The power equal to the combined, di ba? Actually, sorry, not combined. That will be equal to the power of the sphere. Kasi, malabas, ano bang may nabahagi ano bang tinatanggap ng axis meridian sa minus 4 diopter cylinder axis 180? Ano bang tinatanggap niyan? Ang tinatanggap niyan ay plano. Nasaan ang minus 4? Nandun sa may 90th meridian. Minus 4. Pero, sabi natin, may binabahagi din naman ang spherical component. As such,
yung 180 ko, tumanggap din siya ng, tumatanggap din siya ng minus 2 naman na galing sa spherical component. So, tumanggap siya ng minus 2. Total niya, minus 2. Ito rin naman, tatanggap yan ng minus 2. So, magiging total power niya, minus 3 diopter. Ang tanong, ano ngayon ang tatanggapin ng 30th meridian? For example, meron tayong 30th meridian dito. Ang sabi natin, ang 30th meridian, hindi, by the way, when I say 30th meridian, 30 degrees from the axis. Nagkataon kasi na ang axis natin ay 180th meridian. So, 30 degrees from the axis, tumatanggap yan ng 25% or 1/4 of the cylinder power. So, ano ba ang cylinder power natin dito? Ang cylinder power natin dito, ito, meron siyang power na minus 4. Ano ang 1/4 of minus 4? Minus 1. So, meron tayong tatanggapin o ibabahagi na minus 1 sa may 30th meridian. Yung minus 1 na lang na yan, ay binabahagi lamang yan ng ating cylinder component. Pero, dapat tumanggap din naman siya ng minus 2. Bakit? Kasi yung minus 2 na yan, galing naman yan sa may spherical component. So, lahat kasi ng meridian, as we said, tumatanggap siya kung ano man ang power ng spherical component. So, ang total power mo dyan sa 30th meridian will be minus 3 diopter. Now, pag sinabi naman natin, ano ang power sa may ganito, 1/45 o 1/35 meridian. 1/35 meridian. Ang power sa may 1/35 meridian ay, hindi ba, pag sinabi natin 1/35, ito ay 45 degrees from the axis. 45 degrees from the axis. Anong sabi natin? Kapag 45 degrees from the axis, tumatanggap yung meridian na yon ng 50% of the cylinder power. Ano ba ang cylinder power niya? Minus 4. Minus 4 yung cylinder power niya. Ano ba ang 50% ng minus 4? Di ba minus 2? So, ang 35 ko, babahagian ko ngayon ng minus 2 diopter. Next, sabi natin, hindi lamang cylinder power ang nagbabahagi sa 1/35. Magbibigay din naman ang minus 2 diopter sphere ko. Tatanggap din siya ng minus 2 diopter sphere kasi galing yun sa may spherical component. So, minus 2 diopter, dagdagan ko ngayon, total ko ngayon sila, magiging minus 4 diopter. So, ang dapat lang natin tandaan ay, is yung sinasabi natin na ito, 60 degrees, at the axis meridian, 0% ang ibinabahagi ng cylinder power. Walang binibigay na power ang cylinder component sa kanyang axis. Ano lang natatanggap ng axis? Kung merong spherical component, ayun, may matatanggap siya. Pero kung wala ka namang spherical component, edi 0, automatic ang nagiging power sa may axis meridian. Next, 30 degrees from the axis. Ito na tayo, 30 degrees from the axis. Ang tatanggapin niya ay 25% of the cylinder power. 45 degrees from the axis, 50% of the cylinder power. 60 degrees from the axis, 75% of the cylinder power. On the power meridian itself, edi syempre 100% of the cylinder power. So, ito ngayon yung pagkuha ng power in oblique or on oblique meridians. Okay? Now, parang meron yang formula. Ito ngayon yung kanyang ayun, by the way, ito yun add the sphere value if there is any to get the total power. Kasi wag niyong kalilimutan na meron ding kung merong spherical component, wag kalimutan idagdag yung spherical component. Next, ganito ngayon.
meron tayong formula ngayon for the power in oblique meridians. Ano yun? F, okay, F dito, F theta, okay, F theta will be the power in the oblique meridian is equal to the power of the spherical component, next, plus the cylinder power, open quantity, open and close quantity, sine of theta. Ano yung sine of theta or alpha? That will be the, sabi niya, angle. That will be the angle between, okay, the axis and the meridian in question. Gaano bang kalayo siya? Yung meridian in question natin, gaano kalayo ba siya from the axis meridian? Kanina, meron na tayong pag-usapan. Kapag yung meridian mo in question is 30 degrees from the axis, 45 degrees from the axis ba siya, or 60 degrees from the axis ba siya, madali lang. Okay? Pero kung hindi siya isa sa mga yun, anong mangyayari? Kailangan natin gamitin itong formula na ito. Okay? Take note, yung sign ng alpha dito should be taken first bago natin i-square. Okay, bago kayo mag-square, kuhanin na lang muna yung sign ng angle alpha. Okay, take parang ito, given plus 3.25 diameter sphere combined with minus 1.75 diameter cylinder axis 110. What is the power on the 180th meridian? Now dito, meron tayong power o meron tayong axis 110. So lagay lang, i-plot lang muna natin siya. Okay, so dalawa yung principal meridians natin, 110 at saka ilan? 20. Okay, so yan yung dalawang principal meridians natin. Wala tayong problema sa pagkuha ng power on the two principal meridians. Yun nga lang, we're being asked, okay, to get the power on the 110th meridian. Now, yung power ngayon sa may 110th meridian natin, what is the power on the 180th meridian? So, 180th ngayon, yung meridian in question sa atin. Ang tanong, isipin muna natin lagi. Ito ngayon ang ating meridian in question. Itong 180. Itong 180, ito naman ngayon ang ating meridian in question. Ang tanong, how far is this from meridian 110? And tandaan, ang meridian 110 natin dito is our axis. Ano ngayon ang ating angle alpha? Is it 30 degrees? Is it 45 degrees? Ito daw ba ay 30 degrees from the axis? Yan daw ba ay 45? Yan daw ba ay 60 degrees? Di ba? None of the above yan. Hindi siya 30 degrees, hindi siya 45 degrees, hindi rin naman siya 60 degrees. So in other words, hindi natin ma-apply yung una nating napag-usapan kanina. Hindi natin ma-apply yung ratio na napag-usapan natin kanina, yung 25%, 50%, or 75%. Hindi natin ma-apply yun. So ano mangyayari? Kailangan natin gamitin itong formula. Okay, so gagamitin ngayon natin itong formula. Burahin lang natin. Yan. Okay. So, ang tanong, ganong kalayo siya? Yung angle na yan, yung angle alpha na yan. And that is 70 degrees. Diba? 180 minus 110, our angle alpha here will be 70 degrees. Now, anong mangyayari? Apply na lang natin directly yung formula. So, madali lang naman. So, ang meron tayo ngayon, spherical power natin ay 3.25. Okay? Ang cylinder power natin ay minus 1.75. Our sine alpha is sine 70 degrees. Again, nakuha natin yung 70 degrees. Dito natin nakuha yung 70 degrees. The angle between the axis and the meridian in question. The axis and the meridian in question.
Okay? Now, anong gagawin natin? Diretso na lamang. I-apply na lang din natin ito. Now, before you can add 3.25 with this part of the equation, kailangan muna matapos mo muna itong part of this equation. So, kuhanan muna natin. Sine 70 degrees is 0.9397. Square down natin muna yan. So, pag in-square mo siya, lalabas 0.8830. Okay? 0.8830. Okay? Multiply ko ngayon siya with minus 1.75. And the answer will be minus 1.5453. Now, you are ready to add the 3.25 with minus 1.5453. And the answer will be plus 1.705 diopter. So, ang power daw sa may 180th meridian natin, okay, the power on the 180th meridian is plus 1.705 diopter. Okay? Do we need to add any other component? Wala na kasi sinakop niya na talaga o sinama na natin dito yung power ng spherical. Okay? Tandaan, yung 3.25 na yan saan galing? Galing naman talaga yan dito sa my spherical component. Okay? Next, dito, meron naman tayong panibago. Given, meron daw tayong minus 4.50 diopter sphere combined with minus 2.25 diopter cylinder, axis 90. What is the power on the 22nd meridian? Ano daw ang power sa 22nd meridian? Ito na yon. Tignan natin ngayon. So, meron tayong dalawang meridians, 90 and 180. So, 90 and 180. So, these are the two principal meridians that we have. And those are the total power that we have on those principal meridians. Next, what is our meridian in question? And that will be the 22nd meridian. Okay? Ang tanong, anong ang magiging alpha natin? Will this be A? Yan ba? Or will it be B? Tandaan natin, ang angle alpha natin dito is the angle between the meridian in question, which is ito, yung 22, and our axis. Sino bang axis natin? Ito ang axis 90. So, ito ang kukuhanin natin, axis 90 at saka 22. In other words, dito ngayon tayo. Dito tayo sa angle na to. Okay? So, yan. So, yan ngayon yung ating angle alpha. Okay? So, ilan ngayon yan? So, para natin makuha yan, that will be equal to 90 minus 22. Yun. 90 minus 22. So, and that will be equal to 68 degrees. Now that we have that, pwede na natin ngayon i-apply ulit yung ating formula. And F, or the power at the 22nd meridian, is equal to the power of the sphere, which is minus 4.50. Tapos, dagdagan natin ngayon ng minus 2.25 multiply with the sine, okay, the sine of our angle alpha, which is 68 degrees. Okay? So, tapos square down natin yon. And, lalabas ngayon sa atin ay sine 68 degrees is 0.9272. Square down natin yan ngayon. Pag ni-square natin yan ngayon, that will be equal to 0.8597. Multiply natin yan to our cylinder power na 2.25, and that will be equal to minus 1.9343. Add na lang ngayon natin yung ating cylinder, ating spherical component, which is minus 4.50, and the answer is minus 6.4343. The power on the 22nd meridian is equal to minus 6.4343. So, ganun ngayon yung pagkuha ng power on oblique meridians. Now,
O, bakit natin pinag-uusapan ito? Kasi sometimes there is a need for us to get the power of the oblique meridian. Especially kunyari i-apply natin sa pagkuha ng prismatic power. Kasi pag kumuha tayo ng prismatic power, hindi natin kinukuha yung power ng buong lente. Kinukuha lang natin yung power on the specific meridian. Kunyari, 180 lang ang kukuhanin natin na power. O yung nasa 90 lang natin kukuhanin natin. Oblique yung kanyang axis. So, lalabas, magiging iba, or hindi kagad madidetermine yung power sa 180th meridian. In that case, kailangan natin kuhanin by using the formula. Ulitin ko lang yung kanina, importante ito kasi hindi natin kailangan laging gamitin yung formula. Isipin mo muna lagi, gaanong kalayo yung meridian in question from the axis. Siya ba ay 30 degrees? Siya ba ay 45 degrees? Siya ba ay 60 degrees? Or even, baka naman siya yung axis. Yung meridian in question mo, siya rin yung axis. O din zero yun. Or kaya naman, yung meridian in question mo, that is the power meridian. And in that case, it contains the whole power or 100% of the cylinder power. Okay? So, ito lang po yun. Hope you learned something new today. Okay? Good day to everyone. Bye!